siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Yana's Secret File, the Halloween Special. Si Yana na sad girl dahil niyakap ng kanyang crush ang babaeng kaklase nila. Meron na nga silang prior usapan na walang masyadong dikitan sa ibang or opposite sex. So ang ginawa nga niya ay nagtahimik-tahimikan siya. Tahimik-tahimikan. Oo, tapos nakaisip siya ng katangahan sa kanyang buhay. At yun ay yung magpanggap na siya ay sinasapian. Naniwala naman ang mga kaklase niya. And yung isa, umiyak pa dahil hinablot niya yung kamay. Wala lang. So pag naalala niya hanggang ngayon, parang natatawa pa rin siya. But at the same time, parang bakit ko ginawa ito? May mga desisyon talaga tayo sa buhay natin na pagtatawanan na lang natin after ilang years. Akala natin sobrang bigat, sobrang emosyonal, sobrang life changer. Yun pala parang kagat lang langgam. So pakinggan na natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Mayumi. Ang masasabi ko lang sa ating sender ay magaling. Napakagaling umarte at magdala si SF Sender dahil nakayanan niyang magpanggap na may sanib, pero ang totoo, may sapak lang. Mahirap din yon dahil matatawa ko kapag ganun, pero ang galing niya. At yes, pwede na siya doon sa workshop ni Ogie Diaz. Kaya ko lang magpanggap na mapera, pero wala talaga. Charot with Harot. Happy Friday. God bless sa'yo at sa buong Team Rocketeers. Totoo. Kung ako rin yon, hindi ko kaya kasi matatawa ako. Kaya nga hindi ako pwede maging prankster eh. Kasi hirap akong mag-concentrate. Although, kailangan ng internalization. As in, siguro hours of internalization or days of internalization bago ko ma-achieve yung perfect acting. Pero yun, bibihira yung mga taong kayang gumawa ng ganun So, bravo. Eto naman sabi ni Brian Mariano. Grabe naman tong si Sender Prankster pala. Mag-makeup ka ng pang white lady para mas makatotohanan ng pagsanib sa'yo. Haha. Joke lang. Good vibes lang tayo this Friday. True. Good vibes lang. Eto pa sabi ni Alan Bustalino. Akala ko SPG dahil Friday na. Inabangan ko pa naman na merong H. As in, halinghin na Friday today. Pero wali. Anyway, napakagaling umarte ni ate. Baka pwede na siya sa Viva Max. Ay, shoutout with that. Anyway, eto naman sabi ni Danilo R. De La Cruz. It's your own expectations that hurt you. Expecting too much can lead us so much disappointment, and sometimes we create our own heartbreaks through expectations. Craziest thing I did, I don't know if it is crazy, but I just cried all day after seeing my crush already with someone. Anyway, I have a new crush naman, si JAG. Feel Good Friday, DJ Rocky. Miss you 2 days. Love your OOTD. Thank you, Danilo de la Cruz. Totoo, disappointments, yan ay resulta ng
masyadong maraming expectations. Eto naman sabi ni Charles Sancho, galing mo rin magpanggap na worst nightmare. Kunwari sinapian pero ingat baka matuluyan ka. Charot with harot. Hi kay Bernard Laurehas at hello din sa lahat ng mga nanonood, nakikinig as of the moment sa ating secret file. Ang dami ba pong nag-comment at isa lang ang masasabi nila unanimously. Ang sabi ay napakagaling umarte ng ating secret file sender. Kasi kung sila yon matatawa sila. Napakagaling actually ng mga nagpa-prank, sa totoo lang. Parang pag nai-imagine ko kung paano nila napupull off yun nang hindi natatawa. Parang, ay, ang husay ninyo. Ang hirap nung mag-concentrate lalong-lalo na kapag yung mga ipaprank mo, mga kakilala mo, mga kaibigan mo. Mahirap yun. Dito nga sa Love Radio Sinasabi sa amin, magseryoso kami, kailangan namin, ganito yung pag-arte namin. Pero hindi namin maiwasan matawa kasi para kami mga, may sapak, gano'n. Makita lang namin yung mukha ng isa't isa, parang natatawa na kami. Alam mo yun? Ang hirap. Kaya nga nung nag-prank dati yung kila Diego Bandido, Nicole Ayala, Lala Banderas, ay, grabe yun. Sabi ko nga, paano nila nagawa yun? Malamang sa malamang inaral pa nila yun. Diba? Samantala lahat kami, nakaseryoso na mukha nung time na yun. But anyway, kanya-kanyang galing talaga yan. Kanya-kanyang husay. Ayan. Kapag nalaman mo kung ano yung husay mo sa pag-acting, pasok ka na, Ogie Diaz Workshop. Or kung gusto mo, para mas kumita ka din talaga ng mabilisan, hindi Viva Max na. Charot with darot. But anyway, kabisyo, marami talaga tayong nagagawa sa buhay natin nang dahil sa disappointment. So kabilang na rito yung mga pagpapanggap na okay ka lang pero hindi talaga, yung pagpapanggap na sinapian ka kunwari, o kaya pag for the sad girl ka, for the sad boy ka, tapos biglang boom, may fake na ginagawa ka, katulad ng pagiging masaya pero deep inside wounded ka, yung mga ganon. But it's okay not to be okay. It's okay to feel your feelings because your feelings are valid. So, damhin mong maigi yung nararamdaman mo. Kasi baka mamaya, wala ka na talagang maramdaman. At yung pakiramdam na wala ka nang maramdaman, di mo sure. Baka mamaya, iba na yung gustong magparamdam sa iyo. Tumingin sa kanan, tumingin sa kaliwa. Baka sinasaniban na yan, ha? Mukha bang may sapian? O mukhang may sinasabi lang? Or mukhang sinaniban ng kapangitan? Charot, may darot. Anyway, sa mga kabisyo natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rocketera@gmail.com. I gotta say, BRBS in Bathroom Break. You are subbed with DJ Rocky and you are listening here. Sister Shang Feel Good, 90.7 Love Radio. This is Yana's Secret File, the Halloween Special.